ito na po yung labasan po ng hangin ng ating air conditioning at saka heating syempre. Sinundan po nga natin yung kanyang pinakatubo or duct ay pumunta po dito sa pinaka main, yung sa kusina. At dito tayo magdudugtong sa bandang ito. Nilagyan muna natin ng bagong siyempre labasan uli ng hangin ng medyo mas malaki ng konti dito. Tapos yung ating Y ay yung isang papuntang sa kabila ay mas maliit ng konti. At yung punta po dito ay mas malaki po ng konti. At ito na nga po, sinisecure muna natin yung ating wide connection. Tapos saka natin lagay yung isang connection naman. Ito na nga po, atin munang sinisecure ng ating self-tapping screw para hindi na po tayo magdidrill pa. Hindi muna natin masyadong dinidiinan para po hindi naman mapipi yung nasa loob at para kumapit siya. At syempre po, bago po natin ipagpatuloy yung ating video, ako muli ay nagpapasalamat sa mga nag-likes at mga nag-subscribe. Marami pong salamat po at inyong pinapanood ang ating video. At sana marami rin kayong matutunan. At kung meron po kayong mga comment at mga katanungan, ilagay lang po sa baba. Salamat po. At dito naman po sa laundry area, binalik din natin yung mahuhusay pang mga insulation. At sayang naman, pwede pa naman gamitin. At yung medyo sira-sira na ay ating tinapon na rin po. At kung makikita nyo nga po, lahat po ng framing at saka yung ibang mga drywall ay nakakabit na po. Yung makikita nyo pong insulation na puti, yan po yung mga bago na. At yung dilaw ay yung mga dati pa rin na pwede pa pong gamitin. Dito naman po sa areang ito, at dito natin nilalagay or dinadaan yung mga drywall para meron pa tayong daanan kasi medyo masikip na yung ating daanan. At dito naman tayo sa bandang laundry area ay kumpleto na rin yung framing, yung wiring, at syempre yung pinakita nating labasan ng hangin sa air conditioning at yung ating sub panel. At katulad nga ng sinabi ko kanina na sasarahan ng huli po yung bandang yun para meron pa tayong daanan. Makikita nyo nga po na halos lahat po ng wall ang insulation ay nakalagay na. At syempre, pati yung wiring dyan, nandyan na po. Nakalagay na po yan. Pati yung outlet po, nakalagay na. At tinesting na rin yung mga outlet na yan bago ilagay yung mga insulation.
At ito na nga po, nag-umpisa na tayong magsara dito sa ating dinadaanan ng ating mga drywall at least wala na pong malalaking lalagay, puro maliliit na. Kaya halos lang lahat na makikita nyo ay halos sarado na. At dito naman pong bandang ito, dinagdag po itong 4x4 na ito para po doon sa ating gagawing poste dito sa may ano, kasi aalisin po itong ito pong malaking nasa babang ito, at yung posting yon ang pinaka-poste doon sa kabila, at dito naman po ay dito naman po yung ating 12 inch na beam. Dito nga po sa may kusina ay halos sarado na po lahat, at ilalagay na lang po yung nasa ibabaw nito, at lalagyan na rin natin ng insulation. At ito na nga po yung insulation na sinasabi natin, na siyempre nakalagay na po yung drywall dun sa kabila at kompleto na, kaya nilagyan na po natin ng insulation. At dito naman po ay lalagyan na rin natin ng drywall. Atin pong abangan puli yung susunod na video para po makikita nyo yung ibang may lalagay pang area, at siyempre maantabayanan yung ating project. Ito po yung project na kitchen makeover, dining and laundry area, part 5 na po ito. At siyempre ito naman po si Pinoy Spenya, at lagi pong nagpapasalamat sa mga nag-subscribe at siyempre at nag-like. Salamat po muli. At meron lang po akong ipapahabol na panoorin po si Mamon Vlogs. Siya, yun po ang kanyang pangalan sa YouTube. Ako si Mamon Vlogs. Shout out po sa kanya. At maganda po yung kanyang ginagawa, kaya hanga po ako sa kanya. Salamat, brother!